Pabati muna po natin. Bantay Balota 2025 Midterm Election. The RMN News Special Coverage. Sir Bernard, magandang umaga po. Masantos siya kabasan na naimbag na bigat, Apo. Yes, magandang umaga po sa inyo lahat at sa lahat ng mga listeners. Apo. Sa mga Sir, kasama ko sa transport sector. Good morning. good morning po. Sir Bernard, kamustahin po namin ang inyo rin pong pagsiguro na maiahatid po itong mga botante rin po sa mga iba't ibang mga polling precinct na pupuntahan po nila. Tuloy po ang pasada, Sir Bernard. Yes, tuloy-tuloy po yung pasada natin kasi in the first place, meron po kaming kwan ngayon, yung service contracting, kaya hindi maantala yung mga mananakay natin na papunta sa presinto na bubuto. Okay po. So, ito po mga contracting po ninyo. Ano po ito? Tuloy-tuloy po ito hanggang sa matapos ang ano po natin, halalan po natin, Sir Bernard? Yes po, tuloy-tuloy po ito. Siguro mga 2 weeks yan, kaya wala tayong problema sa jeepneys na sasakyan natin. Apo. Sir Bernard, kamustahin ko lamang po. Siyempre, marami po tayong mga nakapending po na talagang pinaglalaban din ng transport sector. Andyan po yung mga polisiya ng modernization. Andyan po yung pong polisiya na sana pagkontrol ng gobyerno dito po sa taas ng mga ano po, no, mga presyo po ng petroleum products. Kamustahin po namin ano pong inaasahan po natin po dito sa magiging resulta ng halalan po na talagang makakaapekto dito po sa transport sector na usapin po ng presyo at saka syempre yung inyong kinabukasan po sa transport sector. Well, unang-una, recently lang, taas baba yung crudo natin. So, natutolerate natin din ito kasi maliit lang, tapos babawi siya, tatas, bababa. So, okay lang. So, ngayon, ang good news nga, nasabi ko nga, meron tayong service contracting na kung saan tayo binabayaran ng UTR, LTFRB ng 20 pesos kada kilometer ito. So, maghapon yan, ano? So, Apo. maganda yon. So, parang sa amin, dito sa Calasiao, Dagupan, sa pag umikot ka ng halimbawa 12 trips, nasa ano na yan, nasa 2,600 yung kita ng ating mga driver at operator. Okay. Bukod dito, dun sa normal na pasada nila. So, good news po ito para sa lahat ng transport dito sa Pangasinan. Ayun. So, ito pong inaasahan po natin po na sana maihalal. Ano po ba ang panawagan po ninyo para po, lalong-lalo na sa senatoriables po natin at mga congressman natin na talagang humuhulman ng batas para po sa sambayan ng Pilipino, and particularly sa inyo pong sektor, sa transportasyon. Ano po ba ang hinahanap po ninyo na quality nung nakausap nyo po itong mga membro po ninyo sa One Pangasinan Transport Federation na dapat suportahan nila na klase po ng mambabatas? Well, unang-una, siyempre, ang tulungan natin dyan, yung may malasakit sa transport sector, ano? So, kung makikita natin ngayon, matagal na rin namin nire-request na sana tignan maigi yung oil deregulation law na kahit tumaas man yung crudo, hindi tayo masyadong katamaan. And then, secondly, yun nga, sana yung public modernization program, i-review ulit yun kasi maraming nasasaktan ng mga nakamodernize na ngayon dahil nga doon sa short period ng pagbabayad nila, yung monthly amortization, medyo mataas. Kaya isa yan sa mga request natin sa mga mahahala na nakausap na natin. Opo. Tapos, isa pa, itong sana yung service contracting, medyo taasan yung rate at dagdagan ng rate from 2 weeks gawin nila kahit 3 weeks na kung saan makakabawi yung ating mga kasama dito sa anay ng transport sector. Ayun, okay. Maraming salamat po for taking our early call. Sir Bernard, uling pakiusap nyo na lamang po sa inyong mga kasamahan, particularly ngayong pipili po tayo ng mga susunod po natin ng mga leader sa Senado, sa Kongreso at Pangasinan, Idol. Yes, alam naman nila ng mga kasama ko sa transport kung sino talaga yung pipiliin nila na talaga makakatulong sa anay namin. So, yun po yung panawagan natin. At isa pa, maraming salamat din sa pagkakataon nito dahil
nandiyan kayo lagi na nakasubaybay din, nakasubaybay sa aming mga transport sector sa mga nangyayari din sa amin. So, yun lang po ang ko natin. Sir Bernard, mabuhay po kayo. Maraming salamat po at ingat po. Thank you. Maraming salamat. Good morning. And God Good morning bless. po. God bless. Bantay Balota 2025.